nak dia nak buat boy para na ko nakutso namin ay ating atsiya so abendukin patien dot na kan nunda atong tiga mikita ko kung sano kan tak sa so namin kan atsiya so abendukin kan nunda ka patien dot na ni atong tiga kuwela ko Amen. adot binaboy pa kan tuntok na ka Churo na sa dosia sa kiyanin sa ilang po. Modo to boy ba dito miswal. Zaitik manak na paghuman law tiya siya sa kiyan sa kunin hapon. Boy pa ang toto. At siya trawa ang tokso mako na kamala. Siya trawa ra at siya katang undan ng kulay. At siya ka vision ng Buddha na at siya ka sisu vailam sumintok na at tukyo siya ka ng Buddha vision na nagmuda na lahat siya para may natok na lahat. At siya vision na nagmulay. At siya kasi subay na minta na itikutong niyo na nagmulay. At siya karaw ni nandun na kami at simay. O siya niya na simay. At tuwad soma at usoma. Siya karaw ni Pierre tuwad soma. At siya katong na nagtulay tipang ha. Siya karaw nang matsaw din nga kay Ridit sa nang makansawhan. Diyan na natin na product siya pa. Sandra, kanina nang makasawlakan din nga ito eh. Ready kayo sa